yung aking anak. Kaso lang po medyo maulan, nabasa tayo ng ulan. Ayun, basang-basa kami sa ulan. Hindi halata. Yan, basang-basa. Magandang biskit at tanay paguro. Ito yung anak ko may sakit din. At nandito po, ayan, sobrang ulan. Ayun. Merong ang party ngayon dito sa sponsor ng aking anak. Ayan, sa lahat po na nandyan, na nanonood, mega love shout out. Ayan, nandito po yung pastor namin ulit. Ayan, hello. Mega love shout out sa aming pastor. Ayan, si Pastor Wilson. Ayan, marami pa pong wala. Kaya mamaya-maya tayo ay guys, napakaganda ng kapaligiran mo. Hawak ko kasi yung si Junakis kasi masakit daw ang kanyang merong sakit. Kaya medyo magalaw yung camera natin, pasensya na ha. Karga ko kasi yung ayan, merong Christmas light dun sa loob. Kasi dun kami nag-party. Opo, na siya fish. Ayan, napakita ko lang to sa inyo yan. Medyo ba, di ba? Kasi ayan, pakita ko lang sa inyo. Dito tayo. Ayan. Medyo baha kasi kaya may bagyo na dumaan dito sa akin. Ngayon ko doon sa kabila Ayan. Diyan lang ka mo, Bide. Mag-iba ha. Diyan lang ka mo. Ayan. Dito tayo. Pakita ko lang po sa inyo. Ayan. Yung mga paligiran dito sa Ayan guys. Tabi-tabi ako. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayan yung kulay. Papuntang na yan. Langit. Ito yung kapaligiran. Madaming tanim dito. Merong lemon. Merong ayan. Maraming tanim siya. Diba? Napakaganda ng kapaligiran. Oh, madama kita. Ayun, may fish. Ayun, kasi yung batang makulit, nag-aalboruto. Ayan po. Diba ang ganda ng bahay? Sana all. Ito po yung pastor namin. Pastor Steve. Ayan. Doon sa, ng aking anak. Sa PH44. Ayan. Tapos pauwi na rin. Hello. Ayan. Ang batang makulit. Yan, nandito tayo guys sa may gilid ng palayan. Hanap ako ng dahon ng bayabas para igamot dun sa aking baby kasi umiiyak siya. Yan, dahon ng artemisa, lalagain daw yan at ilalagay dun sa ayan. Eto na. Magsisimula na ang party.
For 40 pesos siya. Okay sila. Nakakakahilig ako ng ML. May kasama ni ML. Kuya na. Ay nako, gusto ko nanay sa katatay. Ay tatay. Mahalang din. Sama na. Sure! Bawal ikaw lang! Bawal ano? Hindi! Ano? Hoy! Bawal dito! Ano? An-answer ba?
Chapter. Oo, 17 po. Usap-usap na. Chapter 2 to 17. Chapter 2. To 17. 1, 2. Chapter 2 lang. Chapter 2. Wow! Parang nakadakol ka na. May gold ka na kanina. Okay, 14.